Jen Reside, a Singan, Pangasinan Tok operator. First, I would like to thank God for everything. And thank you also to our big boss, Jonathan So and Carlito Makadangdang for this opportunity. Tok is designed not only to deliver your goods or items, it's also to send your surprises to your loved ones. Sending love via Tok is an amazing opportunity, especially to our customer from abroad. And it is such a great honor to serve our kababayan not only locally and internationally. Today, we are now launching Tok in Pangasinan. May papadala ka ba? Ipa-Tok mo na yan! Actually, si Tok dumating yan sa kasagsagan ng pandemya. Siya ang nagbigay ng panibagong pag-asa. Kami ay masaya at nagagalak dahil si Tok ay narito na at operational na sa Pangasinan. Kaya sa ating mga kababayan, stay home and be safe. Sa inyong mga pangangailangan, kami nang bahala dyan. May ipapabili, ipapasabay, o ipapahatid, ipa-Tok mo na yan! May padala ka pero ayaw mong lumabas? Huwag kang mag-alala, sagot na namin ang iyong problema. Dito sa Tok, kailangan mo lang mag-book ang iyong padala. Kami na ang bahala, kaya ano pang hinihintay mo? I-download mo na ang Tok at mag-book na. Pangasinan Tok Rider! Pangasinan Tok operator! Nagugutom ka na ba? Ipatuktok mo na yan! Gusto mo bang magpaganda ng araw ng iba? Ipatuktok mo na yan! Magpasaya kahit na walang okasyon? Ipatuktok mo na yan! Ang pinakabagong mobile delivery service ay kakatok na sa inyong mga pintuan. Tok! Papadeliver ka ba? Patok mo na yan!